Ayan, hello guys, welcome to my channel. This is Jay Versosa Official again. So right now, may bago na naman tayong i-upload. And before ang lahat, before tayo mag-start sa topic natin right now, mayroon muna akong sasabihin and mayroon muna akong ihingi ng pasensya kasi yun, hindi muna ako nakapag-travel ngayon. Ayun, kasi I guess vlog ako, then may ilagay ako sa description ko before na pupunta ako ng Tacloban or Leyte or magta-travel ako. And pasensya na guys, di muna natin magagawa yun right now kasi medyo busy yung schedule ko as a student. Syempre, estudyante tayo, yung importante sa ginagawa ko ngayon dito sa probinsya. Yun yung focus ko ngayon, yung studies ko. And ayun, may mga project ako ngayon gagawin, which is yung mini capstone project na right now nagbi-brainstorm pa ako kung ano yung program or kung anong application, kung anong system ang pwede kong i-promote na magkakaroon ng value yun sa school or may tutulong sa community, di ba? So, as a computer science, mahirap talaga yung capstone project, guys. Alam niyo yun. Sino mga computer science dyan na student, shoutout sa inyo. Ayan, mabuhay tayong lahat. And then, ayun nga pala guys, and the previous week, live stream ako ng live stream kasi nga kaka-monetize ko lang. So, meron tayong threshold na dapat i-meet, which is na-meet naman na natin. And super thank you so much sa mga nagsusuper sticker, super chat sa live stream ko. Ayan, dito, ayan sa taas na yan. Diyan ko ipapakita yung pangalan nilang lahat. Shoutout sa inyo guys. Shoutout sa inyong mga nagsusupport sa akin. Mabuhay kayong lahat. Salamat. Thank you talaga. Yan, so hindi dahil sa kanila guys, hindi ko mamimit yung threshold ni Google. So, ang inaantay ko na lang right now is yung Google AdSense pin na sabi nila 2 to 4 weeks ata bago ipadala ni Google. So, ayun, nag-aantay pa rin ako ng email, tapos nag-aantay pa rin tayo, ayun. So, kasi yun yung pinaka-importante na guys, yun ang pinaka-last na importante na dapat nating antayin, diba? Yung pin para makasahod tayo. So, anyway, bakit ako nag-upload ng video ngayon? Ano ang relation ng nakalagay sa background natin ngayon? Bakit naka-iOS 15.4 tayo? Ano yung topic natin ngayon? Ano yung relation ng 15.4 sa video natin? Ayan, paulit-ulit ako, sorry. Ayan, pero before ang lahat guys, ayan, mag-intro muna tayo. Simpleng intro muna tayo. Here we go. Guys, so sasabihin na natin yung relation ng background natin na nakalagay iOS 15.4 sa pinaka-vlog natin ngayon. So ibig sabihin guys, itong video na to para lang dun sa mga taong may iPhone or iPhone user or gumagamit ng iPhone na nag-update. I don't know kung nag-update sila intentionally or accidentally, same as my experience na nag-update lang yung phone ko accidentally. Hindi ko alam. I mean, siguro na accidentally na press ko yung install or na napindot ko kasi minsan tinatabi ko sa pagtulog yung iPhone ko. And then yun, so parang kinabukasan nung play na ako ng video sa YouTube, okay naman. Tapos nung pumunta ako sa browser ko or sa Safari, nag-play ako ng video doon, YouTube din, same. So parang same as na experience ko before sa previous OS, yung 13 point something na black screen din. Pero yung kasi iba yung process nun. Pupunta ka sa Safari, may kang settings, tapos pag i-on and off mo yun, okay na ulit. Right now naman, wala nang ganun sa 15.4. Hindi mo mahanap yung ganung setup dun sa settings ng Safari. So, ang ginawa ko is remedyo lang guys. Ayan, remedyo lang po guys. Ayan, para makapag-play ka ng video sa browser. Ayan. At ipapakita ko ngayon sa inyo guys yung step-by-step process. May ida-download lang tayong application which is this one. Ayan, eto. Private browser guys. Ida-download lang natin yan and yun, makakapag-play na tayo ng video sa iPhone natin. Kahit anong iPhone yan. And
papakita ko sa inyo guys, sorry na wala ako. Ipapakita ko sa inyo guys yung step by step process para ano. Sana masundan niyo ako guys dito rin sa screen dito. So first kukunin natin syempre yung iPhone natin. Yan. So meron akong iPhone 7 guys na black. So ang una natin gagawin, syempre pupunta tayo sa App Store. Ayan, yung una natin gagawin guys, pupunta tayo sa App Store. Ayan. Tapos, yung sinabi ko kaninang application, yung private browser. Ayan, nabubulol-bulol pa nga ako, pasensya na guys. Private browser. Ayan, so hanapin lang natin dito guys yung fingerprint na picture niya, tapos may blue sa taas, tapos may violet sa baba. I don't know kung ano yung ano. Pero ayan, nakikita niyo naman sa screen. Tandaan niyo lang yung ganyang picture guys, yung fingerprint. Tapos, kasi dito guys, actually, in-install ko na siya, kaya makikita niyo yung open na siya. Kumbaga, ready to use na. I-open ko na lang. So, pwede niyo na siyang i-download actually. Ayan. So, i-open na natin guys kasi nga na-install ko na siya. So, allowance. So, type natin yung gusto nating YouTube. So, kung yun yung diyan kayo magpi-play ng video. Tapos, sige, mag-play na tayo guys, no? So, ayan, makikita naman natin. Mag-play na tayo. Ayan, nagpi-play na siya guys. Ayan, ganun lang kasimple guys. Ganun lang kasimple guys. Ayan. So sana guys natulungan ko kayo guys sa konting video na to or yung maliit na tutorial natin. Sana yung mga same na problem na na-encounter nila sa pag-update ng 15.4, ayan, nasolusyonan ko yung problem nyo guys. Ganun lang kasimple. Ayan. Anyway guys, salamat sa panonood ng video. Ayan, kung hindi pa kayo nag-subscribe guys, yan, sana mag-subscribe or sana mag-subscribe. Ayan, sa mga hindi nagko-comment dyan na nanonood ng video, ayan, pwede kayo mag-comment. Ayan. Mga pala guys, comment down below kung same kayo ng naging problem ng update ng iPhone. Ayan. Anyway, thank you so much guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa inyo. Salamat guys. Keep safe everyone.